Welcome to my channel. It's me, Shai Morena. For today's video, ay ibabahagi ko sa inyo ang mga apps na dapat nyong pag-applyan dito sa Hong Kong. So, ano nga bang inaantay natin? And let's go! Ang mga apps na ito ay dapat nyong i-download sa App Store or Play Store kung Android man ang ginagamit ninyo. Number 1 is Helper Place. Marami na po nakahanap po dyan na amo at nakapunta po dito sa Hong Kong. So, try nyo din po mag-apply or try nyo mag-sign up po dyan. At kita nyo po dyan kung ilan yung alaga nyo, kung may alaga kayong aso, may alaga kayong matanda. Mag-sign up lang po kayo, i-try po ninyo. Number 2 is Mama Helper. Ganon din po ang proseso. Ang number 3 is Helper Library. Ganon din po ang gagawin po ninyo. Mag-sign up po kayo, gumawa po kayo ng inyong mga resume. Sana nakatulong ang videos na ito sa inyo. Paki-like, subscribe na rin, and comment kung may katanungan kayo. At paki-share na rin para sa ganon marami tayong matulungan na gustong mag-apply dito sa Hong Kong. Yun lamang and bye-bye!